Okay, let's go, let's go. Another day, another vlog. Most likely hindi nyo masyado marinig ang boses ko dahil nataba ang aking shield sa helmet kasi ang sobrang lakas ng ulan. Hopefully lumalabas pa rin yung sound kahit pa paano. Traffic talaga guys. Lagay ako sa pedestrian lane. Pwedeng tipong lumabas ng walang kapot dahil nababasa ka talaga sa ulan. Tubig, kaya kailangan lasa ng content sa pag-vlog. Pala okay lang kaya nga ako wala kayang tagas ko kaya naman no mukha naman walang tagas no? Okay lang no okay kasi kahapon na napasok ako doon sa isang nabigla sa isang butas na hukay yung malapit sa may Jollibee Pandan. Malaman yung hukay na yung dati hindi ko napansin. Okay. Nabigla yung front shock absorber nakapalit ko lang ito sa absorber pero hindi natin masabi. Parang dahil dahil na
lang siguro yung pagpasalamat natin na naninirahan tayo sa pero actually yung doon sa bandang Pandaan tumaas talaga yung mga ano doon, yung mga daan. Iba abot bintana yung daan eh. So inisip ko pa paano kaya yung mga bahay malapit ko. Napasin ko pa no, alam na nilang maulan, ang dami sa mga nagmomotor rin na madali pa. Sa araw bibilis nila ang tatakbo. Kaysa man natin maulan, so ito napuntahan, nakakapote ng bilis na magtatakbo. Dilim talagang langit, oh, sin talagang ano, pag ulan na talaga, ano. Ay, nako. Kulay chocolate. Kung ang ulan ay puro chocolate, oh, ang sarap ng ulan. Yung ano, sapatos ko na sapatos na pwede sa pang-ulan. Marami na isirami. Marami na natin pinagdaanan sa shoes na po. Paano ko nga pala kukunin ay tatago yung papel na ibibigay sa Ethel?